May warranty yan, 3 months, diba? Apo. Ano pa ang isang dikit na siya dun. Pagkakagawa nila. Virgin. Ilang buwan na po itong ganito? Oh, tagal na. Pero hindi. Pero ayos pa, konti pa lang yung affected area yun. 2 months na. Pero nagagamit naman. O, konti pa nga lang yung affected area dito sa kabila. Nagagamit namin, kaya lang, pag na, ano, na sa humps na malaki, hindi na makala. Hindi na po ka makakahon nun eh. Kaya Water sera na ano pala. stock terrier eh. Picture mo sir, ito yung parte na kaya nag-short siya. Oh. Yan. Yung mga area niya. So, dyan nag-umpisa ang problema. Yan ang mga area niya. Ito po. Yan yung may itim-itim po niya. No? Yung pinabubutas, ang susunog po yan. Pag nabutas po yan, mas malala, mas malaking trabaho. Ngayon naman, medyo naagap-agapan pa natin. Kasi yun ay nabubutas po. Pag sinilip mo dito sa microscope, kita yan. Okay, ito yung last part ng video natin. Ito, kinabitan po natin mga hagrasa. Yung grand item dito sa buhay na tubig sa Primarosa. So, check po natin. Ito po ang issue nito is stock to third gear for almost 2 months. So, pina-check po yung transmission sa kasa. Ayan, so ECU pa rin po ang naging finding sa atin. Ayan, nirepair po natin ito mga hagrasa. Ayon kay Sir. Ayan, check natin ano. Ayan, bumuhat po ako. Medyo nangalay ng konti pagbuhat eh. Mali yung battery. Yung battery po kasi yan mayroong palikpik. Oo, iba kasi yung binili. O, check na po natin mga kagrasa. Hindi. Lagyan mo ito ron. Sa gamit. Okay. Okay. Switch on. Ayan, check engine Check light. engine. Pleto. Kompleto siya. Start. Oh.
aircon, aircon, reverse, reverse, walang kaldag. walang kaldag, neutral, drive. Kita po natin drive ha. Ayan, 1, 2. So nagsishift na po siya. Dati po siya is lock sa third gear. Ayan o, reverse, park, reverse, walang kaldag. Yung reverse kasi niya, kaasawa nung third gear. So, Pag lumagabog siya, magna-number 3 siya. ayan, red. Okay. Ayan, brum-brum na mga kagrasa. I-reset ko lang. So, ayan. So, andito po tayo sa buhay na tubig. Isang kababayan na naman natin na natulungan natin dito sa Cavite. So, medyo matutuwa na si sir. Magagamit na to. So, medyo matagal-tagal na nag-stock sa third year to. Ayan. Nakita niyo sir, ano? Nagwawan na sir. Oo. So, sir, maraming salamat sa tiwala, sir. At nakita mo kami sa page. Ano po? Thank you very much, sir. Ito po yung code nyo ha. Yan yung code. Thank you very much. God bless sa atin lahat, mga grasa. Mga grasa, testing na natin tong Grand i10 ni sir. So far okay naman. Malakas na hatak at saka hindi na po i-stock third gear. Okay. Salamat sir. Salamat din. Opo. Thank you. Ayan po. Brum-brum na mga kagrasa. Pagawa na kayo dito. Salamat po.